Ayan, gusto na mahulog ang aking cellphone. Hello po mga ka-Tres Marias. Ngayon lang po ako nag-live ulit. Good morning everyone. Good morning Eastern Samar. Ang ganda pala dito sa lugar ni Madam Cascade. Nandito po ako sa lugar ni Madam Cascade ngayon. Nakakasama. Ayan po. Good morning everyone. Diyan muna po kayo. Hi, Inday. Nailing dyan? Nailing dyan ni ang dagat? Hello, good morning. Welcome, Eastern Summer. Nakikita ba dyan yung dagat? Ang ganda pala dito sa lugar ni Madam Cascade. Ang ganda ng dagat. Ang lapit lang. Kung gusto ko maligo dyan, pupunta lang ako dyan. Diyan sa madaming mga bato-bato. Malapit lang sana to, no? Kaso lang, ang napakalayo. Isa't kalahating oras yung biyahe namin from Bicol. Tapos si Madam, simula Maynila, talagang rogado sa biyahe ba. Ang ganda talaga dito. Oh, kitang-kita ko yung doon sa may tabi ng Maniyog. Maraming maniyog sa gilid. Ang sarap maligo.
Binabantayan ko yung stand ko kasi baka mahulog din eh, nasa taas pa man din. Nagluloko yung aking stand. Baka mamaya biglang humangin, mahulog to sa baba. Ne, itambay mo lang ang cellphone mo. Dos, itambay mo lang ang cellphone mo, Dos, kasi para sa ekonomiya. Ano na kasi, malapit na kasi madido yung bahay, yung channel ba. Wala na ng ano, wala ng views. Bagsak na masyado yung analytics ko.
Hi kapatid. Ay, galing ako doon sa baba. Hello po kapatid Panalo. Good morning po kapatid. Malat yung boses ko. Ayan po. Malat talaga yung boses ko. Good morning po kapatid. Salamat po. Andito ako kapatid sa Eastern Samar. Kasama ko si Madam Cascade. Ayan, 2 araw yung biyahe namin. Grabe. Ang layo pala. Kape tayo. Dinaanan ako ni Madam Cascade doon sa, pinick up niya ako doon sa amin, sa lugar namin. Inabangan ko siya. Tapos, malis kami doon. Nadaanan niya ako 12 p.m. nung Sunday. Tapos pagdating namin dito, kahapon pa lang na alas 5:30 ng hapon. Dito mismo sa lugar niya. Ang layo! Grabe. Grabe yung layo pala ng bahay ni Madam. Masarap nga po maligo dito. Ang ganda ng dagat. Ang lapit lang dito sa bahay ni Madam Cascade. Salamat po kapatid Panalo. Ngayon lang talaga ako nakapag-live kasi may wifi si Madam Cascade. Ayan, nakikonik ako. Di ko na talaga ma-visit yung aking channel. Hindi na ako makapag-upload nga kasi sa bahay. Ang hina ng signal. Tapos, kita ko yung WH ko, 16 na lang. Naku, padido na yung channel ba? Kaya sabi ni Madam, daw ako mag-live. Kasi daw siya nagpapaplay ata kay sis, Kapahi. Kay sis Mierna. Ang ganda ng dagat doon sa kabila, doon sa side, ang balod. Maalon masyado, oh. Doon sa may malapit sa may Niyugan. Ang ganda. Sarap mag-surfing doon. Ang sarap talaga maligo sa dagat, oh. Doon may side na merong maalon, yung parang masarap mag-surfing doon sa kabila. Ang ganda. Ang ganda panoorin. Sarap maligo pa ganitong umaga sa dagat. Walang tao pa naman. Ang ganda ng rock formation doon, no?
May nakikita akong bunga ng Indian mango. Oh, buti pa dito may mga bunga yung Indian mango. Doon sa amin wala na. Bakit late dito? Late dito mamunga yung mga mangga. Namumunga pa lang dito doon sa amin. Matagal nang tapos, sa tagal nang wala ng bunga. Ayan yun, sarap sungkitin. Andiyan sa likod ng bahay ni Madam. Kung may kasama sana ako, kanina pa ako dyan pumunta sa dagat. Kaso lang, wala pa ako dito kakilala eh. Yayayain ko sana pumunta dyan sa dagat. Oh, sarap maligo. Kapag ganitong umaga, umagang umaga, masarap maligo sa dagat. Ayan. Salamat po kapatid. Binabantayan ko yung aking cellphone, baka humangin, mahulog dito sa taas, nasa terrace ni Madam Cascade. Baka mamaya biglang humangin. Pulutin ko yung aking cellphone, nasa baba na. Magaan pa man din yung stand ng aking cellphone.
Beautiful lady. Smiling what's really to see. Naka-on pala yung mic ng ano ko. Panay yung chat ko sa'yo. Pwede naman pala ako magsalita din eh. Maganda talaga tong lugar nito ni Madam Cascade. Ang ganda. Ang layo nga lang. Pagod sa biyahe. Pero napakaganda ng lugar. Kasi ang dagat andito lang sa harapan niya. Nasa harap lang ng kanyang bahay yung dagat. Ang sarap maligo dyan, no? Ang ganda ng rock formation dyan sa baba. Ayan, ang ganda. Andito ako sa terrace ni Madam. Ang panahon ay parang parang uulan doon banda sa Badang West. Opo, Madam, andito ako. Andito si kapatid. Nakasupport si kapatid Panalo. Nagla-live ka? Opo, nagla-live ako sa YouTube. Ay, kapatid! Andito si kapatid. Hindi man ako nag-ano, di ko hinarap sa akin. Ayun, andyan siya. Andyan siya nakasupport. Mos dyan. Sabi ko, ang ganda ng ano ni Madam kasi Kuha ka upuan doon. konti na lang, 20 minutes na lang to. Ha? 20 minutes na lang. Isang oras na lang ako mag-live. Ang ganda ng kapaligiran. Presko dito kay Madam O kasi nga nasa harap ng dagat. Tapos doon sa may likod niya, doon sa pinakadulo doon, may dagat rin doon eh. Nadaanan namin. Hello po sa 5 million dyan. Patusok po. Andito po. Tuwang-tuwa. Hi, Madam daw. Andun na si Madam. Sabi ni Kusine May si Oragon. Hi, Madam. Babawi na lang daw po si Madam sa mga nagsusupport dyan. Busy-busyhan pa po. Di pa nga kami nakaligpit ng aming mga dala-dala. Dumating kami dito kahapon, gabi na. Tapos kagabi, hindi namin namalayan. Sobra na yung tulog namin ni Madam. Katulog kami doon sa baba. Kami lang dito, ang dalawa. Wala pala si Madam ditong kasama kapag umuwi siya. Naambon na kasi maulap doon sa kabilang sides ng west ata yan. Naambon. Ayan po, paabutin ko lang po ng isang oras kasi para naman po mabuhay ulit yung YouTube channel ni Tres Marias. Kasi po, pasunog na yung bahay. Ano po, Madam? Sabi ko, Madam, ang sarap sana pumunta dyan, no? Kaninang madaling araw, no? Nung maaga pa, tapos andyan ka, Tampisaw, kasi nung parang hindi na naman ata dyan pumupunta. Pero parang ang sarap takbuhin, no? Kung kaso lang baka mapagkamalan ako dito ng terorista. Ang sarap takbuhin dyan, no? Pupunta doon sa may batuhan na yan. Ang sarap magtampisaw dyan sa dagat. Sa ano kasi, doon sa amin, kahit Sorsogon yun. Yung Sorsogon kasi, mga malapit yan sa dagat. Pero kami, hindi. Malayo kami sa dagat. Kailangan pa namin pumunta ng sentrong Sorsogon para makaligo. So, ayan. Tanggalin ko muna yung aking cellphone kasi naampun na. So, ayan. Dito muna tayo sa gilid. Ayan. Ano na lang. 10 minutes na lang. Dapat iniba mo man ako. Madam, nagano
Si Katres Marias ko, dapat sinama mo rin ako. sabi, sabi niya, dapat sinama mo rin ako para may kajamin ka pumunta dyan sa dagat. Sino daw? Yung kapatid ko, si Katres Marias, number 2. Dapat sinama mo man ako. Saka na pag natuloy si, ano, alam mo na yon. Alam mo na yon, pag si Spain, natuloy na. O, ikaw naman yung magtitreat sa amin ni Madam. Di ba, Madam? Oh, yes. Ganon. Baka makarating din rin ako ng ano. baka makarating, baka makarating kami ni Madam sa Baguio. Pero si Madam, ano daw yun? Sawa na siya doon pumunta. Kasi panay yung punta ni Madam doon sa Baguio City. Ano, pag natuloy si Spain, sabi ni Madam, doon kami pupunta sa iyo. 'Di ba, Madam? Layo. From US to Spain. Sana nga, hanapan mo rin ako diyan. Swerte-swertehan yun. Swerte-swertehan lang, Madam, no? Kaya, Makatagpo ka ng ganon. ang dami rin ng ano na walang swerte. Swerte-swertihan lang daw, sabi ni Madam. Kaya siguro swerte mo yun. Hanapan mo din ako. Pahanapan mo na ako. para makahabol na. Para makahabol na. Oh my gosh! Sabi ni Madam, akala mo naman napupulot lang. Oh my God. Oo nga. Naku po. Kailangan mo din anuhan. Kailangan din, Madam, mag-invest ba? Kasi sa dating site, kailangan magbabayad ka rin. Nako. Ang tagal niya daw, Madam, naghintay dekada rin daw yung paghihintay niya, hinabot ng dekada. How about me? Pero ilan na? 40 decades. Oh my gosh. Kalurky. Nakikita pa ba yung dagat dyan? Kasi masyado na ako magalaw. Ano ba? Maliwanag ba? Malinaw ba yung camera ko? Ito yung harap ni Madam, oh. Merong simbahan. Ayan. Tapos yung kalsada, medyo parusog. Parang Legazpi lang din ang style niya. Parang sa likodan pa, Esteves. Yun. Yung bahay ni Madam ito, oh. Palibasa hindi na natitirahan kasi ang tagal niyang nasa Amerika. Yung bahay, oh, ang daming lilinisin. Mamaya, magwawalis ako dito. Yan. Kasi ba naman, wala siyang, may nag-ano lang din dito, walis-walis, pero hindi naman lahat na, So, ayan. Ito yung bubong ng kanyang bahay. Ayan, may nyog. At ito yung likod. Dyan sa likod na may kalsada pa pababa. Dyan. Tapos doon sa kabila pa, sa baba, meron pa. Tapos ang ganda talaga. Tapos yung pinakadulo doon, ang daming rock. Yung mga bato sa gitna ng dagat. Tapos ang ganda ng alon. Yung parang pwede ka mag-surfing. Ganon. Ang ganda ng alon. Naririnig yung mga hampas ng alon sa mga bato-bato. Masarap mag-surfing dyan, oh. Doon din sa dulo, oh. Kikita yung alon. So, ayan. Thank you so much po. Paabutin ko lang ng 1 hour and 10 minutes para naman may sobra. Yung 1 hour. So, ayan. Tuwang-tuwa si Madam sa dala kong pili. Isang bag na pili. Hindi talaga ni Madam natigilan na kapag humihinto yung bus, nag-stop over, si Madam tuwang-tuwa kasi naghanap siya ng batos sa tabi ng kalsada. Tapos, pag galing namin doon sa loob ng bus, kukuha na siya ng pili sa loob ng bag. Tapos, pagdating sa baba, naghanap talaga siya ng bato para pukpukin niya yung pili. Gustong-gusto niya na daw matikman yung pili. Tuwang-tuwa si Madam sa pili. Tapos yung iba, hindi nila alam pagdating dito, ano daw yung dala-dala namin. Na parang matigas nga. Sabi niya, Madam, pili nga yan. Pili yan. Galing Bicol. Ganito pala yung pili. Kasi dito, wala talaga. Mga ano lang makikita mo dito. Saging. Meron din dito mga saging. Pero yung pili, wala. Oo.
Oo, natilad. Hindi, ayaw niya ng dinulce, ayaw niya ng candy. Gagawa sana ako ng yema na pili. Ayaw niya, gusto niya yung inaano lang, tilad. Tapos gusto niya nga sana yung sariwa talaga, yung bagong pitas kasi maano. Pero gusto niya na rin yung lagting daw. O, binidyoan ko yon. May video ako noon gabi, hating gabi. Lumabas kami sa bus kasi nga naghinto. Stranded kasi kami, ang tagal namin na-stranded sa Matnog. Yun, kumapa si madam doon sa gilid. Madilim pa man din, nagsipa-sipa siya sa gilid. Tamang-tama. May nasipa siyang bato. Kinuha niya yun, dala-dala niya sa bus. Ngayon, nandun yun sa loob ng bus. Kasi pagbaba namin, syempre, iniwanan na. Nasa loob ng bus. Kasi bawat, ano namin, bawat pagbaba namin sa bus, kinukuha ni madam yung, yung bato at saka kukuha ng pili. Talagang tinutultog doon sa tabi ng kalsada. Grabing tawa ko kay madam. Kasi nga, favorite niya daw yung yung pili. Hello po kapatid. Salamat po kapatid sa support. Salamat po ng marami. Yan, big love shout out po. Babawi na lang daw po si Madam Cascade sa inyo. Bisibisihan pa andun sa baba. Meron akong fresh na pili sa katagalan. Yun na, naging lagting na. Kaya ginawa ko na lang lagting lahat. Kasi nga, di ba, nag-ready na ako habang nasa US pa si Madam. Nag-ready na ako ng pili. Kasi yung ngayon, hindi ako nakadala ng yung kasi maano din yun naman. Ano din naman yung kasi maano sa bag ko, makulob ba. Kaya darating dito para ng bulok. Kaya yung lagting na lang talaga ang dinala ko kasi binilad ko talaga. Gustong-gusto niya naman kasi maano daw, malinamnam. Okay, sige na, maya-maya. Pabutin ko muna ito ng 10 minutes pa. Oo. Maya-maya, bababa na rin ako kasi kami doon, ligpit sa baba. Maraming lilinisin si madam dito kasi wala nang nakatira dito sa bahay niya. Tulungan ko maglinis sa bahay. Ayan, maraming salamat po sa mga sumilip dyan kanina. May sumilip dito kanina na kita ko 5 person. 5 viewers. Ayan, maraming salamat po kay Kapatid Panalo na always na lagi nakasupport ka bawat live namin, bawat live ko. Minsan si Dos yung nagla-live doon nung andun pa yung aking cellphone kay Dos. Lagi si kapatid nandyan kahit hindi namin nababalikan kasi nga po ang hirap po ng signal namin. Tapos kinuha ko na yung aking cellphone doon kay Dos kasi naghahang, naiinis na si Dos kasi naghahang daw yung cellphone. Kaya iyan, kinuha ko muna. So ayan po, maraming salamat po kay Kapatid Panalo na lagi pong nakasupport sa amin po mga live. Yan po, at saka kay Sis Ina na rin, na lagi pong naandyan din. Yan, salamat din po sa mga sumilip kahit hindi nag-comment. Maraming salamat po sa support. Kailangan ko po ngayon talaga, sabi ni Madam, kailangan kong mag-live kasi 16 na lang yung aking yung WH ko, baka daw madido yung channel kasi may na-demonetize na YouTuber din na hindi siya na-updated, hindi siya nagla-live, hindi siya nag-upload, kaya na-demoni daw. Sayang naman. Kaya nga sayang din yung akin kasi meron yung revenue ko may 57 na ako nakita dun $57. Konti na lang sana, kakasahod na. Kaya try natin habang andito tayo. Nakakapag-connect tayo kay Madam ng Wi-Fi. Try natin mag-update. Mamaya baka makapag-upload ako. Kaso lang yung pumunta kami dito, hindi ako masyadong nakakuha ng video kasi sinisave ko yung aking battery. Kasi ang layo talaga ng aming binahe, grabe. Konti lang, pang reels lang yung mga nakuha kong video. Reels lang. First time ko makasakay ng barko pero sulit naman. Kahit sa una parang nakakahilo pero pag sa kalagitnaan na talaga ng dagat, ang ganda.
nanood na lang ako, pumunta ako doon sa gilid, nanood ako, tinitingnan ko kung may makikita ba akong pating. Wala naman ako nakita. Pero nung sa ibang part ng dagat, ang sobrang maalon, grabe. Parang nauga talaga yung nauga talaga yung barko. Sobrang maalon. Sabi ko, wag naman sana, wala naman sanang masamang panahon kasi nakakatakot yun, no? Kasi yung talaga ng alon, grabe, humahampas talaga. Buti na lang pagdating sa gitna, ang ganda-ganda na ng panahon. Ang ganda ng dagat, napaka silent yung dagat, kaya ang ganda. Yung iba takot na takot sumakay ng barko. Bakit naman matatakot? Mag-pray ka lang. Na lahat sana ng mga pasahero, lahat sana ng yung sasakyan mong barko, wala sanang mangyaring para safe na makarating sa paruroonan ba. So, ayan po. Maraming salamat po. 2 minutes na lang po. 2 minutes na lang. Paabutin natin ng 1 hour and 10 minutes. So, ayan po. Para mamaya makapag tayo doon sa baba. Ligpit. Mamaya maglilinis ako dito sa taas. Kasi ang dami ng mga laglag, yung mga dumi dito sa taas kasi nga 3 years na hindi ito na titirahan ng madam. Ayan na. Malapit na. 1 minutes na lang. Ang dami ko dito nakikita ang mga yung gabi, yung San Fernando ba yung tawag dyan. Ayan sa likod, ang dami, ang sarap itanim. Ayan, madamo na yung harapan dito ni madam nga, madamo na. Ayan po, maraming salamat po sa lahat ng sumilip at saka kay kapatid Panalo, sa aking kapatid din na si Dos. At sa iba pa po mga sumilip kanina, nakita ko po umabot tayo ng 5 viewers. So ayan po, maraming salamat. Thank you so much for watching guys. Bye-bye po. God bless everyone. Sana ba yun? Paano ko na ba ito pindutin? Hindi ko na alam. Ay, ko eh. Salamat po kapatid. Panalo. Salamat po. Bye-bye po.